guys, good afternoon. Welcome back to my channel. Welcome back to Pearl TV. Welcome back to Pearl TV. Welcome back to my channel. Welcome back to Pearl TV. Guys, meron tayong bagong ayan, ganyan siya ha, product review. Kung ano mga naka-attach yan. Black color niya. Black color ano. Yun. Ito sa package niya ito. Headset saka charger. Inclusion, meron siyang headset, may charger, tapos may Kasi ejection pin. ejection pin, okay. Tap na natin siya. Ito po yung resibo, tatago na lang po. Ma'am, thank you po, is 550. Napasayin po mo? Tigil po. Dahil kasali na naman. 96 minutes. Yung sir, wala naman. Yung Samsung maganda naman yung ano niya, no? Matagal talagang Samsung. Tagal. Tsaka di ba din sa usage sa pag-anak? Oo, sa paggamit talaga din. Para mas tumagal pa siya. Yung Oppo ko ngayon, matibay pa yung Oppo ko hanggang ngayon. Pwede na sa alagay mo. Itong Vivo ko sa awa ng Diyos, okay pa to. So kung di naman hard user, Oo. tatagal yung Iba kasi nilalaglag nila, nabibitak ano. Oo. Tsaka kung ano, kasi baka masyadong mag-games, maraming dina-download. Ayun, napapagod ano. Yung ano. So nabubugbog din yung device. Sa tama. Yan. Pagod din. So, testing sa sound. Ito yung charger niya. Please, ma'am, at tempered glass, ma'am, may available po na. Gusto niyo pong bumili. Ano yun, ma'am? Case po, tempered glass. Baka gusto niyo po mag-avail. Fast charging po. Fast charging, okay. USB Type-C na yung ano. Pagkaran ko. Yung iba, yung Vivo ko, walang headset yun na ano. Oh, yung iba yun. Diba yung iba? Yan, meron. Maganda, oh. Meron. At least, Saka guys, yung isa kanina, yung A20S, yung wala rin headset. Ay, ganun. Yung mga unicorn ko na ano, walang headset sa package niya. Next mo, sabi ko sa akin na wala rin po nito. Ito isa rin po. Yung mas malakas eh. Ang ganda, parang ganda niyang pang-cover, ano? Ito 60, itong Vivo ko 64GB yung ano nito. Ang ganda ang sound, maganda. Okay. Headset. Magtitesting natin. Pakinggan na natin yung tunog kung okay. Talo. Dolby Atmos. Maganda yung ano ng sound niya. Okay Ano siya. pag i-open mo yung Dolby Atmos, Sa Adobe? For ano? para mas mag-boost yung sound niya, magkaroon siya ng surround sound effect while using yung headset. Okay. Camera, try natin. Camera. Tingnan natin. Ay, ang bongga ng camera, guys. It's ultra wide angle. Wow. Para mas malawak. Ganda, no? Ganda.
Tapos, syempre, selfie. Selfie yan. Hi! May mata manenda? May manenda? Para ang title ko na pala niya, unboxing. Unboxing. Unboxing, and ba kasi in-unbox natin. Yeah. Unboxing A21S. Yun, diba? Ang bongga. Yun, maganda siya guys. Iingatan lang natin. Nag-rainbow yung pagka-block niya. Oo nga, maganda. Pero nag-bluish siya no. Nag-bluish yung pagka-ano niya. Oh. Yung injection pin niya, dyan lang naman yan sir, no? Yung charger. Ay, okay na, na-test na. Okay? Thank you, thank you. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Hit the bell button and like subscribe na. Bye-bye. That's really huge.